In this video, let's talk about 3 ways on how to get a blurry background or bokeh or shallow depth of field in our videos. Mabuhay! Ito po muli ang inyong lingkod na si Ronnie Pe. Sana'y maayos at ligtas kayo kung nasan man kayo ngayon. So, blurry background. Medyo mas maganda sa tingnan, di ba? Mas cinematic yung dating sa mga videos natin. So, merong tatlong mga bagay na pwede tayong gawin para ma-achieve to. Una, lumapit tayo dun sa camera or sa lens. So kapag mas malapit tayo, yan, pansin niyo yung background. Habang lumalapit ako, mas nagiging blurry siya. Kapag lumayo ako, ayan, medyo mas malinaw siya. Hindi man super linaw. Or kung mawala ako, hala, wala na ako. Hala, ayoko pa mawala. Yun, medyo less yung blur natin. So ayun, yun ang una. Simpleng-simple lang, lumapit lang tayo. Pangalawa naman na pwede natin gawin, gumamit tayo ng mahabang focal length. So ibig sabihin na ito, kapag yung lens mo may zoom, mag-zoom ka. Kung wala naman, gumamit ka ng lens na medyo mahaba yung focal length. So paling 50mm, 80mm. So right now, yung lens ko nakaset at 24mm. Dito lang sa share na to, uupo ako. So babalik ako dito, adjust ko lang yung lens. Right now, I'm at 24mm. Pansinin yung blur ng background. Ayan, ililipat ko sa 17mm. Ayan, medyo naging mas malinaw siya. So balik natin sa 24mm, nagkaroon ng mas blur. Medyo naging mas blurry ng konti. Ngayon, gawin kong 35mm. Ayan, naging mas blurry na siya, 35. At lastly, adjust ko sa 50mm. Ayan, ito natin yung pinaka-blurry natin na background, 50mm. Babalik ko lang, ang lapit masyado ng mukha ko. Yan, balik tayo sa 24. Hindi naman kailangan super blurry, pero you get my point. Pangatlo, yung aperture mo, kailangan bukang-buka. So, aperture, ito yung f-stop natin. So, mas sorry. Teka, bago nga pala tayo magkalimutan, if you like this video, please give this a thumbs up tapos mag-subscribe na rin sa channel ko and hit the notification bell kung hindi pa kayo nakasubscribe. So yun, balikin tayo sa video. So mas mababang f-stop number, ibig sabihin mas open yung aperture natin. So I'm just gonna show you right now yung aperture ng lens ko, f2.8. I-adjust ko yung aperture, ito na lang, lalapit ako. Pansinin nyo yung background, same distance. I'm at f2.8. Ilagay natin sa bawa F7. Adjust ko lang ISO to compensate. Ayan. Blurry pa rin kasi malapit ako or uupo ako para mapansin natin. Ayan, medyo malinaw pa rin. So, I guess this is a good time to do side by side. Side by side. Aperture F7.1. ISO 1000. Kamusta? Kamusta yung background blur nito? Madali lang, very simple lang, di ba? So muli, ito po ang inyong lingkod na si Ronnie Pe. Yan, DIY lighting tayo kasi nakalimutan ko mag-record ng closing ng video na to pero gusto ko siya matapos. So yun, sana may natutunan kayo sa video na to. Don't forget to thumbs up at mag-subscribe kung di ba kayo nakasubscribe. At yun, sana may natutunan kayo. Nasabi ko na ba yun? Nasabi ko na ata yun. So ito, DIY lighting, cellphone. Tapos bakit parang pang horror? Kita-kita tayo ulit sa susunod na video. Hanggang sa muli, paalam!